speed test muna tayo. Welcome sa ating panibagong video tutorial. Sa video tutorial to ay gagawa tayo ng mini UPS para sa ating Wi-Fi router. Ang ibig sabihin ng UPS ay uninterrupted power supply o hindi na ang daloy ng kuryente. At dahil dito, hindi na interrupt ang internet connection natin. Kahit biglang mawala ang kuryente o kaya pwede rin fluctuation ng supply ng kuryente sa atin. Kapares ng natin. Ito naka-Wi-Fi, ito naka, wifi, eto naka LAN connection o yung internet connection na kable. Para sa hindi na po to labang nag-i-speed test ako. Ito ay request ng isa nating subscriber. Shoutout out po sa inyo. Bagay ito sa mga kababayan natin na work from home. Mga palaging na sa video conference. Mga online job ganyan. Pwede rin yung sa mga nagte-trade sa stock market na critical ang internet connection. So kahit sino pwede naman to. Kahit hindi natin kailangan kung gusto lang natin. Gusto natin ng uninterrupted power supply para sa ating router, ay pwede natin gawin to. So simple lang siya. Kailangan natin ng battery at relay. Okay, speed test muna tayo. Nakasaksak na yung ating router. So ito yung secondary router natin. Dito yung router ng ISP ko o internet service provider ko. Ang service provider ko o ISP ko ay PLDT. So nakasaksak lang dito sa PLDT. Nakasab router lang siya. Para lang matesting natin yung ating gagawing mini-UPS. Sa so, ngayon, meron siyang internet. Makikita natin dito. Okay. Tingnan na lang natin sa speed test. Speed test tayo. sayan so, ayan. Naka-internet tayo ngayon. Ngayon, isang test pa tayo sa nakasaksang router natin. Bubunutin ko habang nag-test. Habang nag-download. Halimbawa, nag-brown out bago bumalik agad yung kuryente. Error. Sa ibang kaso, wala namang problema yon So, mabilis makarecover. May oras ng pagbubot ng router. So, ito mabilis lang kasi sub-router lang to Pero kung yung PLDT router mismo ang gagamitin natin, mga 30 seconds to 1 minute bago makarecover yan. Okay? So, kung hindi naman tayo sensitive, wala problema tanggalin natin to nag brown out wala no, wala internet gamit tayo ng 12 volt so ito yung 12 volt na giwa ko 3S3P hindi yung mayan yan lagay natin dito at buhay bueno, na ulit sya hindi -bo pa rin pala nagbubot pa wala pa rin? Okay, hindi pala nabuhay. Ayan, nailaw na. So, ayan, nagana na ulit siya. So, yan yung kung hindi naman sensitive kung hindi tayo mga work from home, yung mga nabanggit natin kanina na kailangan ng walang interruption yung internet. So, ganyan kasimpleng setup, pwede na. Mamaya tingnan natin yung ibang pwedeng setup kung sa hindi naman sensitive na scenario, okay? Pero sa ngayon, gawa na tayo ng mini UPS. Bali, ang una natin titingnan yung voltage ng router natin. So, ito ay 12 volt. Ayan, nakalagay. 12 volt, 1 ampere. Ito ay Linksys. Lumang router na pero nag pa. Yung ibang router kasi ay, ito ay 9 volt, 0.6 ampere. So, merong router na 9 volt, okay? etong circuit na gagawin natin ay gagana lang sa 12 volt. Okay? Tapos, ang gagamitin natin ay isang relay. Ito ay binili ko lang sa bilihan ng parts ng motorsiklo o kaya sa mga automotive supply. Maglalagay rin ako ng link sa video description sa mga online na bilihan kung meron. Kasi ito ay change over relay. Meron siyang 5 pin. So, ito yung may 87 at 87A. Yung normal na relay, yung make and break lang, wala siyang 87A. So, kailangan natin yung may 87A Pwede rin yung mga electronic relay kapares nito. So, ito ay 5-pin na electronic relay. Typical na nakukuha natin sa mga electronic parts. Basta siya ay 12 volt. Kaya makita natin siya ay 12 volt DC. in'yong Yun yung rating niya. Tapos meron siyang 5-pin. Ito, tsaka ito, 85, tsaka 86 o yung coil. Tapos, ito na yung 30, 87A, tsaka 87. So, parehas lang sila. Pero sa tutorial na to, ito ang gagamitin natin para mabilis. Okay? Tapos, ito lang gagamitin natin, tsaka electrical tape. Siyempre, battery. So, yung battery na gagamitin ko ay itong 12 volt na lithium ion na ginawa ko. Medyo madumi. Huwag nyo na. Ito ay lithium ion 18650. Inassemble ko noon. Meron akong video para dito. Ang nabago lang dito, nilagyan ko to ng adapter. Kasi bumuli ako ng charger na 12.6 volt. 2 ampere. Okay, so, na-charge na to, Na-full charge ko na siya. Ngayong araw na to lang pinutol ko ni yung adapter, hindi ko pala napindot yung record button. Yung isa, binuka ko lang. Yung may kulay puting guwit. Tapos isa pinutol ko. etong pinutol ko, yung positive. So, kalimitan, ang gantong adapter, yung may puting guwit, ang positive. Pero sa kaso nito, baligtad. Kaya, mas recommend ako, gamitan nyo palagi ng tester. Test natin. Saksa ko lang. Bunot yan sa router. So, ito yung pinutol ko, yung positive. Ito yung binuka ko lang yung negative. Yan. 12.31 volt. Malalaman natin, pagbaligtad ang polarity, yung itim na probe na nilagay natin sa negative o baligtad, makakaroon ng negative sign yung ating tester. Okay? So, ganito lang gagawin natin. Bunutin ko muna. Pilata ko na yung limang wire ng relay. So, ganito gagawin natin. Dito sa ilalim ng relay, meron niyang numbering. So, 30, 86, 85. Yung sa taas ang 87. Itong sa pangalawa, o sa gitna ang 87A. Ngayon, maglalagay ako ng diagram sa screen. Maglalagay na lang ako ng kopya sa video description yan. Yan ang susundin natin. Yung 86 at 87 ay magkasama. Huwag kayo susunod sa color coding. Huwag niyo gagayan yung color coding ko. Posibleng magkaiba ang color coding nito sa kung bibili kayo. Okay? So, yung... 86 tsaka yung 87 ito, yung pagsasamahin ko sa yung pupunta sa positive ng adapter. sa so, yung positive ng adapter ay ito, yung galing sa adapter, hindi papunta sa barrel jack. Okay? Itong 85 negative, isasama ko sa ground at sasamahan ko ng wire na papunta sa battery. Ito yung papunta sa battery negative. Tapos, itong 30. Double check natin kung yun nga yung 30. Itong kulay orange sa akin, yung 30. Yun yung papunta sa positive ng DC jack. So, yung pinutol natin. Tapos, itong isan to, yung kulay asul, yung 87A, ito yung normally closed, Papunta siya sa positive ng battery backup natin. At lalagyan ko lang ito ng mga tape para maiwasan natin short circuit. ano na tayong wire papunta sa battery backup natin. Tingnan natin ang battery backup. Negative sa negative. positive sa positive. Yung jack natin, lagay natin sa ating router. Saksak na natin to. Yan, yeah, spark. Ayun, nakasaksak na siya. Wala pa rin power yung ating router. Lalagay ko na yung relay. Umilaw sa nag on yung relay. Okay ngayon, yun, simulate natin ng brownout. So, yung baba ko ng breaker. Pero, habang nagda-download. Bago sisindihan ko ulit. Error. Error pa rin. Anong nangyari? oled Ulit. Kaya natin makarecover. Hindi matay siya sa pantes. Bawa-baka -ba ulit yung breaker pag nagda-download. Okay. Merong delay yung pag-off ng ating breaker. Makita natin sa ilaw dito. Nagre-reset siya. Hindi pala kita ituturo. Ko. Ito yung router. Ito yung mga ilaw niya. Ngayon, testing natin kung paon naman. So, pag paon tayo, habang nakatest tayo, galing sa battery power, babalik sa AC adapter natin. Habang nagda-download, sisindihan ko ang ilaw. Hindi na So, hindi naman tayo yung UPS natin sa paon. Galing battery, papunta sa adapter. Ibig sabihin, malabang meron pang natitirang charge tong power supply na to kaya hindi siya biglang nag-off kaya ang bidanda-dan siyang off na mangyayari okay ulitin natin pero naka zoom in tayo sa router tsaka sa ilaw ng relay makita natin ilaw ng relay tsaka ilaw ng router nag speed test para na ako kahit hindi nyo kita ibababa ko yung breaker 1, 2, Yan. Nakita nag-blink yung power. Nag-blink yung power niya. Ibig sabihin, namatay siya ng bagya. Meron tayong kulang sa circuit. Pwedeng i-discharge natin to gamit ng resistor pero dagdag pasa sa konsumo yon. Ang gagawin natin, maglagay tayo ng kapasitor. Subukan natin maglagay ng kapasitor sa sa linya ng barrel jack. Dito. Binunot ko muna. Dito maglalagay tayo ng kapasitor para habang nagdi-discharge yun, meron ding ang kapasitor parang battery. Meron din siyang hawak na charge. Pero mabilis lang din. So, sasabayan lang natin yung kapasitor nun. Subukan natin siya sa meron ako ditong 50 volt 2200 UF kasi maglalaro lang tayo sa si 12 volt. Ngayon, pag din kaya, gagamit tayo ng dalawa. Okay? Sinama ko lang siya sa jack natin negative sa negative, ko na wire. Tapos, positive sa positive. Saksak natin. Lagyan natin yan sa medyo malayo. Para pag pumutok, eh, hindi tayo tamahan. Balik natin to At saksak natin to Nag-on yung relay. Test natin. Go. Papatay ko ulit ang breaker. Pag nagda-download na. With kapasitor ito. Tingin ko hindi na tumutay. Okay. Ang ganda. Isang kapasitor lang. Okay na. Magaling. I like it. On go, Ayan. Hindi na siya namatay. So, kulang lang ng kapasitor yung aking circuit. I-update ko na lang yung diagram. Isa so, pa, speed test tayo. Hindi na kumurap yung power indicator ng ating router. Hindi na puputo lang kanyang download. Okay. Ano ulit natin? Ang ganda. So, perfect na. Okay na yung ating circuit. So, yan yung ating simpleng mini UPS. Ngayon, kung wala kayong battery 12 volt o hindi nyo kaya magawa, meron namang nabibiling power bank. Sigurado, meron kayong power bank. Normal na power bank lang. Actually, merong nabibili sa online yung ganito. Power bank siya na pang UPS talaga. Backup kit. Pero ang kakaiba lang dyan, yung kabling ginagamit nila. So, ang kabling ginagamit nila ay, hindi ka pares nito, kamuka. Ito yung sa router, ito yung sa power bank. Pero yun, mas malaki yun dito. Meron siyang circuit na boost converter. Ang ginagawa lang ng kabling na yun, binubus niya yung 5 volt. Ginagawa niyan 12 volt. 5 volt ang supply ng power bank natin. 12 volt ang supply ng ating router kung 12 volt. Pero kung meron na kayong power bank, merong nabibli. Ito, 97 lang sa paggagawa ko ng video na to. Yung cable lang. So, pwede na yung pang backup. Sariling power bank nyo na lang ang gagamitin nyo. O di kaya, meron pang isa. Ito talaga. Ngayon ko lang din nakita habang ginagawa ko itong video na to. Power supply for modem router. Wi-Fi router modem. Okay. 4,000 mAh. Meron siyang 9 volt. Meron siyang 12 volt. So, ito kit na. Marami na rin bumili. So, pwede rin to. Maglalagay na lang ang link sa video description. Pero basically, ganito lang yan. Kung ito ay i-charge natin, sa so, kaso kasi natin, yung battery magagamit lang pag nagaroon ng brownout o of fluctuation. Pwede, ganito lang. Tanggalin ko muna ito. Tanggalin ko to Tanggalin ko to Dito meron akong kabling ginawa na pang router na saksak lang dito. Tapos, itong positive sa positive, negative sa negative. So, ayan, umihilaw na siya. Gumagana yung internet natin. Gamit lang yung battery. So, itong battery na to ginawa ko noon. Medyo mataas na siya. Mataas ang capacity niyan. Magandang lasa yan. Pwede natin yung gamitin. Tapos, i-charge natin gamit yung 12.6 volt charger. Saksak lang yan dyan at pwede na yan. Yan ay siguradong mo lang hindi hindi mai-interrupt kahit anong mangyari. Kasi nakita niyo na green lang yung ilaw. Tapos pag kinaas yung breaker, magkukulay pala yan kasi kaya charge na to. Yan ang pinaka best setup kung kung yung nabibili, parang ganito rin yun kung hindi ako nagkakamali. na basta yung description niya, nakalit yung ion lang din siya. Lithium ion din to, okay? Tapos kung 9 volt ang modem niyo, merong ginagamit na pang step down ng DC. Yun yung tiyatawag na back converter. Meron kayo 12 volt na lithium ion. Meron kayong 12.6 volt na adapter o charger niya. Tapos step down lang to sa 9 volt. So palagi lang 9 volt yung pupunta sa modem o router ay okay na. So yun lang. Hanggang dito na lang tong video na to. Sana may natutunan kayo sa video na to o nagustuhan niyo tong video na to. Kung lalagay ko ng link sa video description para sa mga pinakita kong produkto tsaka sa ating wiring diagram. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong tanong, comment na kayo sa baba.